good evening. So, I'm here on my bed. Dito ako sa bed ko. So, ngayon, ang gagawin ko ngayon ay, ano pong gagawin ko? Matutulog ba? No, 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 no. Hindi. Hindi ako matutulog, guys. Hindi, ang gagawin ko ay magdi-dinner ako. Dinner on my bed. So, hindi po ako nakapagluto, guys. Kaya, bumili na lang po ako ng aking pagkain. Kasi pagod ako ng trabaho, hindi na ako nagluto. So, ang aking kakainin ngayon, gusto ko lang po i-share sa inyo, ang aking kakainin ngayon ay ito, charan! Chicken sandwich. Ayan. Chicken sandwich, guys. So, gutom na ako, guys. Alam nyo, pagod. Kapag pagod ka pala, gutom na gutom ka. So, ito, gutom na ako, guys. So, let's start. Kakain na po tayo. Ayan. Chicken sandwich. May lettuce siya sa loob. So, tara, guys. Samahan nyo ako kumain ng chicken sandwich. Gutom talaga ako, guys. Hindi na tuloy ako makapagsalita. Alam nyo, guys, mahilig talaga ako sa mga tinapay. With matching juice na Milk Maid. Minute Maid pala. Okay na. Okay na po ito for dinner, guys. Mabubusog ka na.
Hmm. A few moments later. So guys, ayan, tapos na tayong kumain. So maraming salamat sa panonood ng aking video. And maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel. Please subscribe po and don't forget po to click the bell button and then all so that po updated po kayo palagi sa aking i-upload na videos. So maraming salamat. See you on my next video. Bye!